Tayo ngayon natitipon sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang paipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Isang magandang umaga po sa kanilang lahat. Sa araw pong ito ay pinagdiriwang natin o guni-gunita ang ating mahal na inang Birheng Maria bilang ina ng simbahan sa pagtanggap niya o pagbibigay ng ating Panginoong Jesus sa kanyang dakilang ina bilang gabay natin na hanggang sa ngayon ay patuloy na nagdarasal at nananalangin upang tayong lahat ay magkaroon ng pagkakaisa at hindi pagkakawatak-watak bilang bahagi ng simbahan. At sa araw ding ito, idalangin natin sa Diyos ang ating mga natatanging intensyon, mga intensyon ng pasasalamat at mga kahilingan at mga petisyon na ipinagkatiwala sa atin ng ating kapwa. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa mga pangyarihang Diyos at sa inyong mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyong mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, patawarin mo ang aming mga utang sapagkat kami hindi makababayad ng lubusan. Kaya't makaligtas nawa kaming tanan, pakundangan sa pagdalangin ng mahal na Birheng Ina ng Diyos para sa aming kabutihan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang lahat po'y magsiupo. Pagbasa mula sa aklat ng Genesis. Pagkakain ni Adan ng bunga ng puno, tinawag siya ng Panginoon at tinanong, "Saan ka naroon? Natakot po ako nang marinig ko kayong nasa hardin. Nagtago po ako sapagkat ako'y hubad," tugon ng lalaki. "Sinong may sabi sa iyong hubad ka?" tanong ng Diyos. "Bakit? Kumain ka ba ng bungang ipinagbabawal ko? Kasi pinakain po ako ng babaeng ibinigay ninyo sa akin," tugon ng lalaki. "Bakit mo naman ginawa iyon?" tanong ng Diyos sa babae. "Mangyari po'y nilinlang ako ng ahas, kaya ako'y natuksong kumain," tugon naman niya. At sinabi ng Panginoon sa ahas, "Sa iyong ginaway may parusang dapat, na tanging ikaw lamang iyong magdaranas. Ikaw ay gagapang ang hatol kong gawad at alikabok ang pagkaing dapat. Kayo ng babae laging mag-aaway, binhimot binhinyay laging maglalaban." Ito ang dudurog sa ulo mong iyan at ang sakong niya'y ikaw ang tutuklaw. Eba ang itinawag ni Adan sa kanyang asawa, sapagkat ito ang ina ng sangkatauhan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, pinupuri kang lubusan ng lahat sa ating bayan. Pinupuri kang lubusan ng lahat sa ating bayan. Anak, sumasa iyo ang pagpapala ng Diyos na kataas-taasan. Higit kang pinagpala kaysa lahat ng babae sa lupa. Purihin ang Panginoon
ang Diyos na lumalang sa langit at lupa. Pinupuri kang lubusan ng lahat sa ating bayan. Ang pananalig sa Diyos na nag-udyok sa iyo ay hindi mapaparam sa isip ng mga tao habang ginugunita nila ang kapangyarihan ng Diyos. Pinupuri kang lubusan ng lahat sa ating bayan. Magsitayo po lahat. Sumaiyo niyo ang Panginoon at sumaiyo niyo rin ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, nakatayo sa tabi ng krus ni Jesus ang kanyang ina at ang kapatid na babae nitong si Maria na asawa ni Cleopas. Naroon din si Maria Magdalena. Nang makita ni Jesus ang kanyang ina at ang minamahal niyang alagad sa tabi nito, kanyang sinabi, "Ginang, narito ang iyong anak." At sinabi sa alagad, "Narito ang iyong ina." Mula noon, siya'y pinatira ng alagad na ito sa kanyang bahay. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Kristo. Isang magandang umaga po sa kanilang lahat. Welcome po sa parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. At sa araw na ito po ay ginugunita natin ang isa sa mga titulo ng ating mahal na Birheng Maria, ang Ina ng Simbahan. Ginagawa po natin ito sa paggunita sa kanya pagkatapos ng Pentecostes. Kahapon, ano po, Pentecost Sunday, kung saan bumaba ang mga dilang apoy, no, ang Espiritu Santo sa mga alagad. At kasabay din noon ang pagkakatatag ng ating simbahan. Kaya birthday kahapon ng ating simbahan. Kung di ako nagkakamali ay 1,991 years old na ang ating simbahan. 33 AD, no, bago pa. Isilang o yung pagkakatatag na ito. So, mga kapatid, tayo'y binubuo ng simbahan. At dito sa ating ebanghelyo ngayon, sa araw ng Lunes, ay narinig natin ang isa sa nakakaantig ng puso para kay Maria. Bakit po? Habang binagmamasdan niya at nakikita niya na yung kanyang minamahal na anak na si Jesus ay unti-unti nalalagutan at mawawala ng buhay habang ito'y nakabayubay doon sa krus. At ang ating mahal na inang Birheng Maria ay tunay na nagdurusa habang nakatayo doon sa panan ng kanyang anak na si Jesus. Nakapako at ilang sandali na lamang ay maaaring malagutan ng hininga. Ilan bang mga magulang na narito ngayon o mga kamag-anak na tumatayo din sa paanan ng krus, pinagmamasdan ang minamahal na nagdurusa, pinagmamasdan
kung papaano unti-unting mamamatay ang kanyang minamahal. Pinapanood, naghihintay, at nalalapit na ang pagtatapos ng kanilang minamahal. Subalit matyaga pa rin naghihintay kasama ang ilan sa mga mahal sa buhay hanggang sa ito, sa huling sandali ng kanyang paglalakbay. Ilan ba yung katulad ng ating mahal na Inang Maria na nakakaranas ng ganitong pakiramdam? Kung hindi man sa mga anak, ay sa mga magulang o sa mga taong minamahal natin, na alam natin at batid natin na nagdurusa. May mga sakit, may karamdaman, may mga biglaang pagkamatay. Alam nyo, napakasakit talaga para sa ating mahal na Birheng Maria na marinig mula sa kanyang anak na si Jesus na siya ay pinagkakatiwala na yung pangangalaga para sa kanya sa isa sa kanyang mga alagad na tapat at minamahal. Ipinagkakatiwala na ni Jesus habang nakabayubay sa krus ang kanyang mahal na ina sa kanyang alagad na si Juan. At ano ang binabanggit dito sa ating ebanghelyo? Inihahabilin niya, narito ang iyong ina. Yan ang habili ni Jesus sa kanyang alagad na si Juan. At ang tanging ginawa ni Juan, isinama si Maria sa kanyang tirahan. Tinuring na ina tulad ng pagmamahal na ibinigay ni Jesus sa mahal na Birheng Maria. Mga kapatid, ang ating mahal na Birheng Maria na sa gitna ng kanyang pagdadalamhati mula sa pagkakahiwalay sa kanyang minamahal na anak, si Maria ay tinanggap kung paanong inihabilin kay Juan. At dito po natin makikita kung gaano kamahal ni Jesus ang kanyang inang Maria. At ganun din ang pagmamahal ni Maria kay Jesus na hanggang sa huling sandali, hindi na nakaligtaan. Kaya ito yung tanda na inihahabilin una kay Juan ang inang simbahan. At si Maria ang kumakatawan sa pagkawala ni Jesus sa ating simbahan. Si Maria ay napakarami ng pinagdaanan sa buhay. Magmula pa nung pagbisita ng anghel upang ibalita sa kanya na siya ay magdadalang tao. At kung tutuusin, napakahirap tanggapin kay Maria sapagkat siya isang dalaga. At sinabi ng anghel, ikaw Maria ay magdadalang tao at magsisilang ka ng isang lalaking sanggol. Tinanggap ni Maria ito ng walang alinlangan. At doon pa lang, pinagdaanan niya ang mahirap o paghihirap sa buhay. Subalit alam niya, batid niya, nakagustuhan ito ng Diyos. Sapagkat ang sanggol, nadadalahin niya ng siyam na buwan ang siyang magliligtas para sa ating lahat. At isa pa sa mahirap na pinagdaanan ni Maria ay yung makilala ang kanyang magiging asawa na hindi niya kilala. Wala siyang alam tungkol kay Jose. At ano kaya yung pakiramdam? Ano kaya yung eksena nung sa unang pagkakataon ay na-meet niya, nakilala niya si Jose na siyang magiging kabiyak niya? Sa paglipas ng araw, alam ni Jose na ang kanyang magiging asawang si Maria ay hindi naman siya ang talagang totoo na magiging ama. Subalit tinanggap din ito ni Jose sapagkat yun din ang sabi at bili ng Diyos mula sa anghel.
Si Maria'y nag-aruga, inalagaan, nagpalaki, at naging unang guro ng ating Panginoong Jesus. Andoon si Maria, pinatatag ng lahat ng karanasan na ibinigay ng Diyos. Subalit sa kapighatian at kalungkutan, naging mas lalong matatag ang ating mahal na inang si Maria. Hindi siya nawala ng pananampalataya sa Diyos. At pwede niyang tanungin ang Diyos kahit bakilang beses. Subalit hindi niya ginawa yun. Dahil kahit tao pa rin si Maria, maaring may iba pa rin siyang nararamdaman sa mga pagkakataong yun. Lalo pa sa mga pangyayari na narinig natin ngayon sa ating mga pagbasa. Mga kapatid, minsan sa ating mga buhay, tumatayo din tayo lahat sa paanan ng krus tulad ng ginawa ng ating mahal na inang Berheng Maria. At minsan matatanong natin ang ating mga sarili, paano ba ako? Paano ba tayo tumatugon o tumutugon? Paano ba tayo tumutugon kapag tayo'y dumalapit sa paanan ng krus? Krus na mabigat para sa atin. Tumatapat tayo, tumatayo kay Kristo dahil meron tayong matinding pangangailangan. Meron tayong mabigat na mga pagsubok na dinadala sa ating mga buhay. Tayo ba'y katulad din ng ating mahal na inang Berheng Maria? Naging mapagkumbaba at hindi nawawala ng pag-asa? Na sa kabila ng mga kapighatian, sa kabila ng mga pagdurusa, lubos pa rin ang tiwala sa Diyos. At yon ang malaking halimbawa na maaari nating tularan sa mahal na Birheng Maria. Hindi nawawalan ng pagtitiwala at pananalig sa Diyos sa kabila ng mga pinagdaraanan niya sa buhay. Gaano kasakit na makita ang iyong anak na nagdurusa. Subalit dahil sa tiwala at paniniwala na may mas malaking responsibilidad ang buhay ng kanyang anak. At ito nga ay para sa ating lahat, sa katubusan ng ating mga kasalanan, sa kaligtasan nating lahat. Tinanggap ng anak ni Maria ang magpakasakit, magpakamatay para sa ating lahat. Muli sa araw pong ito, sa paggunita natin sa isa sa mga titulo ng ating mahal na ina bilang ina ng simbahan, ipanalangin natin sa Diyos sa pamamagitan ng Berheng Maria na bahaginan tayo ng kanyang tapat na pananampalataya. Bahaginan tayo ng tapagtitiwala, lubos na pagtitiwala sa Diyos upang sa kabila ng anumang pagsubok at hirap na dinaranas, hindi tayo tatalikod at lubos na maniniwala at mananalig sa Diyos na nagbibigay buhay sa ating lahat. Amen. Para po sa mga maghahandog ng sobre, pakihulog na lang po sa buslo.
sa iyo, Ama. Ang pinapayat alak ay halog ng bayang umasa, sumasamba't nagmamahal sa'yo. Magsitayo pong lahat. Manalangin kayo, mga kapatid, upang paghahain natin kalugdan ng Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang iyong nagkatawang taong anak ay tumulong nawa sa aming ginagawa upang siya na iniluwal ni Maria nang di bumawas kundi lalo pang nagpaganap sa pagkabirhen ay magpaging dapat na kalugdan mo ang aming paghahain sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan sapagkat siya ang Panginoong kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Bukod mong pinagpala maging ina ni Jesucristo, ang mahal na birheng nagpuri at nagalak sa iyo, ikaw ang gumawa ng tanang dakilang bagay. Ikaw ang lumilingap sa lahat kailanman. Nilingap mo ang mahal na birhen bilang iyong abang alipin na iyong binigyan ng tungkuling kumalinga sa anak mo na manunubos namin. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, Santo, Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana, o sana, sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngala ng Panginoon. Sana sa kapitaasan. Kung hindi po kayang lumuhod, manatili pong nakatayo ng may paggalang. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinagatihati na iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman na matapos na ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa kapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na kakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo
ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa, ni Gilbert na aming Obispo at ang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa na mahal na Birheng Maria, na ina ng Diyos, ni San Jose na kanyang esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos sa mangmapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. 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 Sa tagubili na nakagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang alam mo, mapasalangit ang kariyan mo, sundin ang dito sa kami ngayon ang aming kakain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para na pagpapatawad namin sa hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoon Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace with you, peace with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Kung hindi po kayang lumuhod, manatili pong nakatayo ng may paggalang.
Ito si Jesus, ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inanyayahan sa kanyang pigil. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Sasagawan second collection ay ginagamit sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio at para sa mga pangangailangan ng matatanda at may sakit na mga pari ng Arsidiosis ng Lipa. Salamat po sa inyong handog. Maria sa puso ninuman ikay tala ng kalangitan, ninning mo'y walang pagmamaliw, inang sinta, inang ililil.
Magsitayo po lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagsasalo namin sa banal na pakikinabang, ang iyong kagandahang loob ay aming hinihiling upang ang pagpaparangal namin sa mahal na ibirhen at pagtupad namin sa kanya ay magpaging dapat na aming paglingkuran ng pagganap sa kaloob mong kaligtasan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio. Padre Pio, taga Petrelcina, monghing banal, pintakasing santo ng milenyong kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, huwara ng pagtitiis. Sa'yo namin inilalapit aming mga kagipitan, sa'yo po ibinibilin kalusugan at kabuhayan. Banggitin ng tahimik ang mga personal na kahilingan. Di mang karapat-dapat, kami po ay pagbigyan. Bendisyon na at basbasan, maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan. Lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa sa tuwi na ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan, puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman. Di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos Ama, kaisa ng Espiritu at ni Jesus na tagapamagitan. Amen. Ang lahat po'y magsiupo para sa mga patalastas. Una, sa inyong pagdalaw sa pambansang Dambana, mangyaring pakaingatan ang inyong mga personal na gamit. Hangad namin ang isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, sa pagnanais nating palawakin ang dokumentasyon at datos ng mga pilgrims and devotees na bumibisita sa pambansang Dambana, kami po ay nag-aanyaya sa inyong lahat na makilahok sa ginagawang pagkalap na impormasyon na makakatulong sa pagpapaunlad ng ating turismong pangsimbahan. Makikisuyo po kami na paki-scan ng QR code na inyong makikita sa paligid ng simbahan at pakikumpleto ng mga impormasyong kinakailangan. Makakaasa po kayo sa aming pag-iingat ng private information na inyong ibabahagi bilang pagsunod sa batas ng Data Privacy Act of 2012. Ang inyong pakikiisa ay malaking tulong at susi sa tagumpay ng proyektong ito. Best ay 23 ng buwan, ang araw ng pagpapagaling ng Panginoon sa pamamagitan ni Santo Padre Pio. Ang mga oras ng Healing Mass at Healing Liturgy na may paggagawad ng langis ay sa ganap na ikasyam ng umaga at ikalama ng hapon. Kayo at ang inyong mga may sakit ay inaanyayahan. Ikalima, sa darating na May 25, ay pagdiriwang ng kaarawan ni Santo Padre Pio. May Misa Triduo at Healing Liturgy sa ikalama ng hapon ng May 22, 23, at 24. Ang Misa Concelebrada ay sa May 25 ay sa ganap na ikasyam ng umaga, nasusundan ng liturhiya ng pagpapagaling na may pagpapahid ng langis. Kayo pong lahat ay inaanyayahan. Ang susunod pong misa ay sa ganap na ikalabindalawa ng tanghali. Maraming salamat po at mangyaring panatilihin natin ng kalinisan, katahimikan at diwa ng pananalangin sa loob at labas ng ating mga simbahan. Magsitayo pong lahat para sa pagbabasbas ng religious articles. Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos amang mapangyarihan upang tayo maging kawangis ni Kristo sa taimtim na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at mga dasalan. O Panginoon Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos mo ang iyong bendisyon sa mga gamit na ito sa pananalangin, mga rosaryo, imahin at dasalan na nagpapalaala na iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa amin. Upang ang lahat ng dumulog at magdasal gamit ang mga ito ay magtamo ng iyong awa at biyaya. Loobin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng Panginoon at ng mga santo magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo.
Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat na masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat na masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kaparanong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kaparanong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kaparanong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon at sumain niyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating banal na misa. Humayo kayo sa kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Muli, magandang umaga po at mag-iingat po kayo sa inyong mapag-uwi, sa inyong mga tahanan. Maraming salamat po. Oh,